with Bohol's beaches and natural wonders that could rival the best of the world. Historic structures and artifacts that connect the present to the past. The food, the warmth of its people. The island province is indeed worthy of the moniker God's Little Paradise. Our stay was short but definitely sweet. We shot swimsuit photos and videos in 4 breathtaking beach resorts: Bellevue, Mithi, Bohol Beach Club, and South Palms. We visited churches and museums, witnessed the glory of the famous Chocolate Hills, ate in a floating restaurant in Lubbock River, did some water activities, and had a glimpse of a whole new world under the pristine Bulanon Seas. Bohol is a beauty to behold, with stories worth being told. I took home treasured memories with my sisters and the team, unforgettable stories, learnings, and realizations from such a short trip. And I want to share some of them with you. Upon arriving at Julio's B&B, a group of ati welcomed us with a fiery performance. The music, the costumes, the showmanship, in a way reminded me of Miss Universe Philippines 2020 back in Baguio, and how it's been 5 or 6 months since I won the crown. I had the chance to talk to some of the members of the tribe, and as it turns out, our love for performance isn't the only thing we have in common. Maadjong hapon. Oo. Kaintindi mag-Ilonggo. Ilonggo, opo. Kabalo. Kabalo. Kabalo, Oo. ged. Nabatian ko gani, late 90s, nakamo din nagkadto sa Bohol. Halin kami sa Panay. Panay din gid sa Panay. Ah, Antique. Antique. Para mangita ka pinangabuyan. Kinabuhi, yeah. Oo. Ang wala sa amon, ang lupa, way kami ka istaran. Na, ang inastaran namon karon temporary lang. Tapos, kung halinon kami, way kami mahimo. Mangita naman kami nga lain nga kuan Nga duta nga pwede duta. ka mo pa istaron Oo. dito. Nga Karon daw. Antique, may ara ka mo to ya. May arap pero way na ginagaw na sa ibang nga tao kay obra nila ka mga Titulo. titulo. Paano ka mo ka-survive sa inadlaw ta? O depende ma'am kung mayroong trabaho kung mga ginagmay lang nga obra-obra namon, okay lang kami. Paano ka makakaon? Like, Kuwan lang. gagatanom ka mo? Oo, mayroong So, mga gulay. Ah, Ginatanom na kag dispes ibenta ibaligya man. Hindi ang sa karon lang ma'am, mga kabataan may daycare, may elementary high school, nagakadto na sila dito sa eskwelahan. maayo nga balita. Pero dati, ikaw Sir Carlos, Oo. paano ang natabo? Sang bata ka pa, hubin ka pa? O nag-eskwela man kami ma'am pero way kami katapos tungod nga wala gid. May ara gid nagakadto gid sa amo nga unity na magtudlo lang. Oh! Hindi parehas sa mga eskwelahan nga may Nga- teacher gid Nga nga. bali ang nagakatabo sa inyo, may istra lang nga gadto sa community just to Mm-mm. teach. Pero technically, it's still informal kasi wala nila ginahambal kung grade 1 na kamo, basta gatudlo lang sila dito sa Gatudlo lang community. sila. Chief Carlos, kung may gusto ka tani ihambal sa aton nga government, kung paano ka mo mabuligan para mas madamo nga mga Pilipinong makabalo sang sitwasyon nyo kag mabuligan gid kamo. Ano imo nga mensahe sa ila sa buong? Ako an ma'am na natabo na sa amon ma'am, ginbuhat na mo na
bisag din lang kami gakadto para mabuligan kami. Way gapon nagabot sa amon. Masiling lang sila nga, o sige amon lang na ipaluap. Kung asta-asta karon way gid nagabot na sa amon na. Doon na dula lang to. Ahay. Hindi ko gusto maghibi subong, pero doon naluoy gid kuya sa inyo. Nagaprosige ko sa pag-eskwela, makita ko ang sitwasyon sa tribo nga di basta-basta ang tao nga wala maka-eskwela. So bisan sa pandemic, naningkamot ko na nag-scholar ko sa UB. I tried my best to overcome the poverty. Kaysa subong ma'am, gitabangan man kami sa diocese nga inang organization lain sa ila dito sa amon nga compound. And then gitagaan mi nila sa inang mga balay. Oo, pero hindi tanan, chosen lang kay may nag-donate man sa for our house lang only. Wala gid kami mga duta nga matamnan. Pero karon ang akon nga obra ma'am kay pandemic man karon sa amon nga compound damo gid nga mga bata ang naga-eskwela. As of now ako ang nagatudlo sa ila. Kay naka-stop man ako karon ma'am tungod sa kawadon. Kada gabi ginatudloan ko sila hangtod alas 9 na sa gabi nga pagtudlo ko sa ila ma'am. Kay sa matuod lang ma'am ilang nga mga ginikanan ang mga bugto ko, mga tiya ko tanan nga mga ginsakupan ko dira sa amon illiterate gid ma'am. Amo nga nagpursige gyud ko nga makatudloan ko sila. Basa tanan. Sa amon nga dito sa Pikas, nagapangali kami tapos ang pangita namon karon uling kag ibjuk, apektado gyapon ang financial kay house to house na namon nga ginabaligya kag ang mga bata subong bisan sa kawadon ginapursige ko sila nga ipakita ta kay nakaya gani sa iban ang pag-eskwela kay ang kalisod naton hindi makababag sa atong pag-angkon sa aton nga ambisyon. Karon nag-stop ko karon nga sem nasubok ko gamay kay apil man ko sa scholarship sa TDP CHED. Gimpatawag ko nila tapos automatically gali mautod ang ilang support sa akon Because of na-stop ako. ano ka na subong dapat nga year? 4th year. Oh, graduating ka na Yes. gitani. Tapos isa nga problema ko ma'am, ang gadget kasi as a teacher online nga mag-teach. Yeah, Oo. yes. Tapos kung wala kang internet, yan ang pinakarason nga ang way ko ka eskwela. Kay ang requirements sa mga maestra dili ka eskwela kung wala ka koneksyon, wala kang laptop, pero na-late ko sa 2 weeks, dili na ko nila dawaton. Oo, mo nang isa ma'am nga nasubok ko ba nga na-stop ang scholarship ko sa CHED. Kina-house to house ko na, ang mga maestra ko, subong gani, itong way pa pandemic daw, hindi lisod sa akon, kay nagapanghilot ko sa ila ba, tapos way man ako gapabayad, sila lang kusa ang naghahatag. Amo ng allowance ko ma'am. Like, I can relate. Like, halin man ko sa wala-wala, gidya. And, lain gid man kung gaymakas ka sa kabuhi, tapos may suporta ka nga ka-receive. Kinahanglan mo gid na eh. So, apila na imo edad subong? 35 po ma'am. Oh, 35! Diba, at the age of 35, ang iban ang focus na lang nila to build their own family, to survive everyday na lang, but ikaw, you want to give back to your community. Gusto mo gidya buligan ng mga kabataan para mag-level up, diba, mag-asenso ang pinangabuhi sa inyong tribe. Hindi hindrance ang kalisod nga hindi gid mag-eskwela ma'am. Pakita ko sa mga bata ko nga Ano na edad? grade 7, 5 ug 6. Naku naman. I'm telling you, from the way that you speak, you are a smart woman. And totoo, like, you're a mother of 3. However, yung purpose mo talaga to help your tribe, nandun yung puso. And ramdam ko siya. Pinipigilan kong maiyak, pero, you know, napakatatag mo. Bilang isang babae, like, proud ako sa'yo. Wala ko nag-expect po nga na magkakita ta nga may kasing-kasing ka sa amon nga mga native sa Ilonggo. May kasing-kasing ka nga makita man kami, tagaan kami isang time para maka-voice out sa amon nga ginapatyag. I-declare ko lang ma'am nga ang imo nga mga motibo sa amon kag ang imo nga pangandoy sa imo nga kinabuhi ang Ginoo magabalos sa tanan sa imo. Kag ang among mabalos ang among mga pag-ampo sa imo ma'am. Handa mo. Amo ginang problema na.
sa Bohol, among gina. Amo na ma'am nga ang mga dalaga namon subong pinapakita ko sa ila ba nga ako ang pinakauna nga tribo nga makatapos gid ma'am. Oh, so ikaw gid Breakthrough ya. amo nang ginakuan ko nga. Bahala na lang kung wala ang ako ba bahala na lang basta ma-impart ko ang nabawlaan ko, ginatudlo ko sa mga bata kay para nga hindi sila mahadlok mag ask question for me ba nga. Tapos gusto ko tani makakadto ma-reach out ang iban pa nga mga tribo karon sa remote area nga wala gid maka-eskwela. Amo nga na ang goal ko ma'am, hindi lang sa aton nga tugalingon. Hindi kami babag ba. Hindi kami problema. Gusto namon nga imbis sa karon kami ang ginabuligan, karon gusto ko ma'am nga kami na ang magabulig. Before we left Julios, we had an outreach program courtesy of the provincial government of Bohol. After an enlightening conversation with the Ati tribe and a great seafood lunch at Julios B&B, our next stop was the Santa Monica Church in Albuquerque. Inside this Spanish-era church was impressive architecture and artistry. If you can see, the ceiling painting tells something about the history of the people. So how entwined are the lives of the people and their faith. And behind the awe-inspiring painted ceiling and the intricately carved retablo is an even impressive story of bayanihan to restore the beauty of the church. In 2013, a magnitude 7.2 earthquake devastated Bohol. Many Spanish-era churches and the majority of Bolanon houses were reduced to rubbles. The Santa Monica Church was the only church that remained standing after the disaster. Its ceiling and the original retablo were, however, badly damaged. The Bohol Rehabilitation and Rebuilding Program, headed by Father Val Pinlac, was instrumental in the recovery of the earthquake-struck Bohol. Among the program's 6 pillars were the skill training and livelihood development component. It aimed to help the victims of the tragedy who have lost their jobs and livelihood be back on their feet. And in the spirit of bayanihan, one of the remaining master carvers in Albuquerque devotedly trained some of the unemployed contractual laborers in Albur and nearby towns in the art of carving. Using the trees that collapsed during the quake, they dedicated hours of their lives to create this masterpiece. To enhance their expertise, the Albur wood carvers, in partnership with the University of Bohol College of Architecture and Fine Arts, were also taught human anatomy and figure proportions. Now, the Santa Monica Church is a training ground for local carvers producing santos, sculpted columns, and the traditional Bolanon urna. Now, off the sea we go. I have to admit, I was asleep for a good portion of the boat ride to Pamilacan Island. Not a big fan of early call times, to be honest, but looking back, for the moments that I was awake, I was in awe of the vast waters that laid before us. From our POV as tourists, this body of water is a great natural wonder to behold. A sight that's postcard and Instagram worthy. For the people here, it's part of their lives, has been and will always be. Their livelihood depends on it. Their lives are built around it. What must it be like to live in an island barangay?
Our visit to Pamilacan coincided with the official turnover of the island barangay's new water desalination facility 3 days before the celebration of the World Water Day. Bohol has 65 island barangays, and this facility is the second on a series of desalination plant installations to solve Bolanon's islanders' water problems. On Monday next week, we will celebrate World Water Day, and it is fitting that we are inaugurating this project. We will highlight the problem of water sa atong lalawigan. Ladies, we have 1,109 barangays, and more than half of our barangays, we still need to assist these communities. Many of us take it for granted that we just have faucets in our homes and we open the tap ug naanay tubig. But in many communities, they have to walk to get their water. So in Metro Manila, NCR, we are paying 1 peso per liter. Islanders have to pay more than 3 pesos per liter here. And that's the reason why we found this project to be very viable and very worthy. 11,000 liters per day, and it is solar powered. So the carbon footprint is very low. It's always very difficult to do something new. It takes someone like the governor and Engineer Gasatan to make Bohol the first place in the Philippines to have technology like this. And that's potable water for this island forever. We solve the problem for life. We're able to drop the price of water for the consumption by more than 90%, from 60 to usually less than 5 pesos. And I will say, sir, that is enough to maintain the system. The turnover ceremony ended with an outreach program for the elementary students on the island. After that, I had the chance to talk to 2 teachers and an elementary student from the barangay. Kasi dati, wala kang teacher na nagtuturo dito. So they have to come here Monday, then dito yung boat, tapos pupunta ng mainland. So yung boat nakukuha ng teacher, doon kami sasakay, 5 o'clock in the morning, then magta-travel. So minsan, masama yung panahon. Tapos marami yung sasakay kasi wala namang high school dito. So yung lahat ng high school pupunta doon. So marami kami sa isang bangka. So may time na malalakas yung alon, mahirap. Tapos Friday, around 5 o'clock din, pagkatapos ng ang klase doon, uuwi naman, weekend dito na naman. Unstable pa yung pangkabuhayan dito kasi mangingisda lang yung father ko, tapos yung mother ko is nagtitinda lang. Still, tinustusan kami at nakapagtapos, kaya ngayon ako naman yung nagtuturo dito. Ano naman, reward yung sa mga sacrifices namin noon kasi kami na yung nagtuturo sa mga bata na taga rito talaga. Pag nag-distribute kami ng mga modules, kukunin nila ng Friday ng the whole day, and then yung parents sila ang kukuha, hindi pwede yung mga bata. Tapos yung sinusunod pa rin yung mga protocols, kailangan pag nagpunta doon sa school, naka-face mask, then naka-log-in sila. Paano natin ma-maintain pa rin yung quality of education through this new normal? Yun na nga, yung mga parents, ina-orient namin kung anong gagawin nila. Dapat yung mga bata talaga yung sumasagot ng modules nila. Hindi pwede sila ang sasagot. Pero hindi kasi natin yan sila sa bahay nila kasi yung iba, makikita na lang namin sa modules. Ba't iba ang handwriting? Yes, Iba ang handwriting. especially in my grade 1 kasi yung susulat nila is still in the process of kailangan mo silang gabayan. Yes, But kasi you can see in their modules no, ang ganda ng penmanship. So yeah, nahihirapan kami sa assessment process na rin. But now we are having this kanang failed and pass. Yeah, we have no kanang So we have no grading system. Yes po. Parang dinidetermine We just na lang. identify a failed or pass yung bata. the students will pass or fail. Gaano kahirap maging isang estudyante ngayon na pandemic? Pero mas maganda pa yung face-to-face, ma'am, dahil merong mag-explain sa'yo. Dahil yung module, wala. Pero tinutulungan ka naman ng mama mo, ng papa mo sa pagsagot. That's good. That's good. Namimiss mo na ba ng mga classmates mo? Yun na nga po, ang gusto ko lang po sanang ipamahagi sa mga kabataan natin na sana
lakasan nila ang kanilang loob, tapos kailangan maging sincere sila sa pagsagot ng kanilang mga modules para naman may makukuha sila o matututo sila sa mga skills na dapat nilang matutunan for that week. You can have your time, you relax, and then pawala sa stress, huwag kayong mag-isip ng kahit ano kasi alam na natin ngayon yung mga mental health natin, yun na kasi ang naano kayo ngayon sa mga teenagers. So dapat alisin nila yung mga problema, yung stress, sagutin nila kung kaya nila, kung hindi nila kaya, huwag na lang, huwag pilitin yung sarili. Yun lang. Alam mo, Ma'am Emmy, saludo po ako kasi na-mention niyo po yung mental health natin. Marami sa mga kabataan natin ngayon kasi parang kinakabahan, they are anxious of what is happening around them. Tapos ang dami nilang iniisip yung problem nila, especially nandito tayo sa lugar na minsan hindi natin alam kung saan sila kukuha ng means, kung paano masasurvive yung day-to-day living nila. So maraming salamat po sa, kasi nararamdaman ko po talaga ngayon na yung mga teacher natin, mahal talaga nila yung ginagawa nila. Isa itong profesyon na kung saan binubuhos nila yung energy nila, yung puso nila, kasi yung goal talaga nila is to uplift the youth, di ba? Pag ini-empower natin yung mga kabataan, Katulad ng experience ko, you have to strive hard para maabot nila ang kanilang mga pangarap. Dahil dito sa isla, hindi stable yung pangkabuhayan, so kailangan talaga nilang magsikap para may marating din sila. ano ba yung pangarap mo sa buhay? What do you want to become when you grow up? Flight attendant. Flight attendant. So, ano naman yung message mo kay mama mo, kay papa mo? Ipagpatuloy ko pa rin yung pag-aaral para matupad ko yung pangarap ko. Na maging isang flight attendant. Nakakatuwa. Kasi ako, naging isang bata din ako. Na-experience ko din na walang-wala talaga sa buhay. Na-experience ko na parang iisipin mo pa kung paano ka makakakain and kung paano masasurvive yung araw-araw. Pero I had a dream in my heart. And ginawa ko talaga yung lahat. And I'm telling you, regardless of gaano man kahirap yung buhay mo ngayon, you can do so much better. That's why mag-aral ka ng mabuti. Take it from Ate Rabia. Mabuhay kayong mga guro. Thank you. Grabe, yung words are not enough to describe kung gaano kami ka-thankful para sa mga guro natin. Kasi lahat tayo, before tayo makaabot sa point na maging professional, dumaan tayo sa kanila, minahal nila tayo, tinulungan nila tayo, kaya mahalin din natin sila at ipagtanggol. Maraming salamat po at again, mabuhay kayong lahat. Thank you. Yes. This trip has been therapeutic and introspective. Preparing for the Miss Universe pageant has its challenges. It could be a little taxing if I'm being honest. While I always try to do my very best, sometimes I get tired too. I'm only human. And moments like our Bohol trip where I got to slow down, be with nature, and listen to stories of amazing people are a breath of fresh air. It felt good to recalibrate before the biggest fight of my life. And from this Bohol experience, I'll be bringing with me lessons and realizations I can hold on to as I represent our country in the Miss Universe stage. Keeping in mind the reasons why you want to succeed can fuel the fire within. This is for my family and my country. Like the collective effort it took to finish the Santa Monica Church retablo, behind me is the collective hard work and bayanihan of a creative, amazing community. This is for all the designers, creative teams, mentors, and friends who always had my back since I started this journey. And like Ma'am Rhea, the Pamilacan teachers, and Annalie who chose to give back to their community by molding young minds, I will use my platform for the greater good no matter what happens. Throughout my journey, I've always stressed how much I value education and its importance in nation building.
and the stories of these Bolanons who have shared and continue to share their knowledge to their communities and fellow Bolanons prove just that. It's a humbling feeling to be reminded that without teachers, there will be no engineers, public servants, artists, and other professionals who strive to make the world a better place. Travel and change of place impart new vigor to the mind, says the philosopher Seneca. I must say, I agree.